channel. Hi! Nandito na naman tayo sa isang panibagong camping trip. At nandito tayo saan? Tsuchiyama. Ayan, ito yung lagi namin, madalas namin pinagkakampingan, di ba? Ayan, kung napapanood niyo yung mga dati naming channel, ito yun, dito yun. Kaya yun, sa mga hindi pa nakasubscribe, Subscribe na kayo. Like and share, comment na din. ayan. So ayun, simulan natin yung pagsisetup. Setup natin yung tent, tarp tent, tsaka yung mga gagamitin natin. Kaya tara na, let's go! So ayun guys, okay na yung tent natin. Nakapag-setup na tayo lahat, pati yung ilaw natin, yung upuan natin, yung ating lamesa. Tapos si Aileen nag-ayos na lang ng higa natin sa loob para mamaya sa shelter natin for the night. And ayun, magsisimula na tayo magluto. Oops. Luto na tayo ng ating late dinner. Kasi anong oras na rin. Anong oras na rin kasi may dumating, kaya ayun, tara start na tayo.
Sarap. Sarap to. Alright guys, tapos na kami mag-dinner. At anong time na ngayon? It's time for some alcohol. 26. Sinabi ko yung oras. Kala ko kasi. Okay, oras na para mag-alcohol tayo sa katawan para pampatulog. Kasi anong oras na rin, kasi may matulog na rin tayo. Chill night lang muna tayo, diba? As well. Goods.